Bakit nga ba tayo may pastor? Welcome back mga ka-Bible at magandang araw. Sa video ito ay atin pong pag-aralan kung bakit nga ba tayo may pastor. But of course, before we start, please like, subscribe, and share this video para marami ang makapanood. Tanong, ano ba ang ibig sabihin ng salitang pastor? Sagot, ang salitang pastor ay may literal na kaugnayan sa mga salitang to feed and also pasture o magpakain at pastulan. Meron din itong figurative na meaning na ang ibig sabihin ay ang taong nagpapakain sa kawan or the one who feeds the flock. Tanong, kanino po ba galing ang mga pastor na nasa ating mga local churches ngayon? Sagot, sila po ay ibinigay ng Diyos para sa atin ayon sa Jeremiah chapter 3 verse 15. And I will give you pastors according to mine heart. At bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban. Tanong, bakit po ba tayo binigyan ng Diyos na mga pastor, mga ka-Bible? Sagot, upang pamahalaan niya ang isang local church bilang under-shepherd ng ating Panginoong Jesucristo batay sa sinasabi ng Acts chapter 20 verse 28. Ano-ano po ba ang mga duties and responsibilities ng isang pastor na dapat niyang gampanan? Marami po mga ka-Bible ang mga katungkulang dapat gampanan ng isang pastor. Una, ituro sa atin ang mga salita ng Diyos na dapat nating matutuhan at maisabuhay araw-araw. Mababasa natin ang katuroang ito sa John chapter 21 verses 16 to 17. Malalaman natin ang mga kalooban ng Diyos at maisabuhay natin ang mga ito kung alam natin ang mga ito. Kaya dapat nating pagtuunan ng pansin ang pakikinig sa mga salita ng Diyos sa tuwing nagpipreach o nagtiteach ang pastor sa atin upang magkaroon ng halaga ang kanyang magdamagang pag-aaral ng mga salita ng Diyos para sa ating kabutihan. Huwag po tayong magagalit kapagkat tinamaan tayo ng preaching ni pastor. Pangalawa, upang ipanalangin ang buong iglesia ayon sa Acts chapter 6 verse 4. Ang mga pastor ay araw-araw na dinadalangin sa Diyos ang kanilang mga church members na sana ay pagnubayan sila ng Diyos, magkakaroon sila ng mabuting kalusugan, maging spiritually matured, isusupply ng Diyos ang kanilang mga pangangailangan, maging mabuting halimbawa sa mga hindi paligtas, at marami pang iba. Kaya ang mga pastor ay nagkakaroon ng overnight prayer meeting sa kanyang kapwa mga pastor, liban pa sa midweek prayer meeting at sa kanilang personal prayer life sa Panginoon. Ang gawain ito ay mababasa natin sa Ephesians chapter 1 verse 16. Cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Pangatlo, upang ingatan ang local church mula sa mga bulaang mangangaral. Sa panahong ito, inapakarami ng mga false teachers na naglipana. Sila ay mga lubong nag-aanyong tupa or wolves in sheep clothing para linlangin ang mga members. Nag-aanyo silang mabait, matulungin, subalit masama ang kanilang pakay sa iyo. Ipapahamak nila ang iyong spiritual na buhay. Kaya nga, ang mga pastor ay palaging nakabalik nagbabantay sa iyong buhay espiritual. Kapag ikaw ay nanghihina, ay dinadalaw ka upang ikaw ay maging masiglang muli sa pagsamba. Ini-equip ka ng mga katotohanan from the Bible upang kaya mong pasinungalingan ang mga tinuturo ng mga false teachers at hindi ka malilinlang. Ito ay matutuhan mo sa Acts 20 verses 28 to 29. Take heed therefore unto yourselves, and to all the flock, over which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood. For I know this, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Also of your own selves shall men arise, speaking perverse things, to draw away disciples after them. Ngayon, ano-ano naman ang ating mga duties and responsibilities toward our pastors? Una, we have to respect our pastors. Respetuhin po natin sila at igalang dahil sa uri ng trabaho nila. Sila po ay naglilabor sa pagtuturo sa atin at nag-a-admonish o nagpapayo sa atin. Ito po ang sinasabi ng 1 Thessalonians chapter 5. Verse 13. And we beseech you, brethren, to know them which labor among you, and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Nirerespeto mo ba ang iyong pastor? Kung nirerespeto mo ang iyong pastor, ay nagpapatunay yan na mahal mo ang iyong pastor. Pangalawa, we have to obey our pastors ayon sa Hebrews chapter 13 verse 17. Obey them that have the rule over you. Bilang mga under-shepherds ng Panginoong Hesus, ang mga pastor ay nararapat nating sundin. Tuparin po natin ang mga nakabubuting utos na laman ng kanyang preachings at teachings. Hindi po mag-uutos ang mga pastor nang makakasama sa iyo, bagkus ito ay para sa iyong kabutihan. Pangatlo, we have to submit ourselves to their leadership. Ang atin pong pagpapasakop sa leadership ng pastor ay pagpapasakop na rin sa leadership ng Panginoong Hesus, sapagkat siya po ang under-shepherd ng Panginoon. Kapag ka ikaw ay nagre-rebelde sa iyong pastor, ay nagre-rebelde ka na rin sa Diyos. Ito po ang nangyari kina Korah, Dothan at Abiram sa Numbers chapter 16. At ang kanilang rebellion ay naging sanhi ng kanilang kamatayan. Pang-apat, we have to pray for them. Ipanalangin natin sila sa Diyos. We have to pray for our pastors that God will keep them safe, that God will endow them knowledge as they study the scriptures, that God will provide their needs, that they stand firm in the doctrine, and many more, for them to become faithful pastors. Ito po ang utos ng Diyos through Apostle Paul sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 25. Brethren, pray for us. At panglima, ay atin pong tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ang sabi ng 1 Timothy chapter 5 verses 17 to 18, let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially they who labor in word and doctrine. For the scripture saith, thou shalt not muzzle the ox that treadeth out the corn, and the laborer is worthy of his reward. Ito po ay nagtuturo sa atin na atin pong tugunan ang needs ng ating mga pastor, maging ito man ay material o pinansyal. Sa katunayan, ang salitang honor sa verse 18 ay dyan nanggagaling ang salitang honorario. Kaya ang mga pastor na matatapat sa kanilang tungkulin ay dapat makatanggap ng fair, ample, and just financial support. Sabi din ng 1 Corinthians chapter 9 verse 11, "If we have sown unto you spiritual things, is it a great thing if we shall reap your carnal things?" Kung tinutugunan ng pastor ang ating spiritual na pangangailangan, ay dapat ding tugunan ng mga members ang kanilang material na pangangailangan. Hindi katulad ng mga government employees. Ang mga pastor ay available 24 hours a day and 7 days a week. Wala silang time out at palagi lang time in. Sumasagot sila sa iyong tawag kahit madaling araw. Hindi ka pa isinilang ay pinagpray ka na ng pastor ng mga magulang mo na maging safe and healthy ka when you will be born. Hanggang sa dedication mo, siya rin ang gumawa. Sa pag-aaral mo, ay palagi kang pinag-pray at nire-remind sa pagsamba. Nung graduate ka, hanggang sa makapag-asawa, ay siya rin ang nagkasal sa iyo. At kung buhay pa siya, ay siya rin ang maglilibing sa iyo kung ikaw ay patay na. Wala pong retirement ang pastor. Hanggang kaya ng katawan ay sige lang. Home Bible class, visiting the sick in the hospital, presiding a meeting, doing street preaching, teaching in the Bible school, discipling new members, overnight prayer meeting, planning and developing a program or church project, conducting wedding ceremonies, baptisms, hosting a conference or seminar, taking good care of his family, etc. Ang mga pastor ay happy kapag ka na-fulfill nila ang kanilang mga tungkulin. Kaya dapat natin silang mahalin. Amin po ba? Always remember their birthdays, wedding anniversaries, their children's birthdays, at iba pang mga bagay na related at importante sa kanila. Hanggang dito na lang po muna tayo mga ka-Bible. Again, huwag pong kalimutang i-like, i-share, at mag-comment sa video ito. I-subscribe mo rin at i-follow ang ating YouTube channel at Facebook page na Kabible Mo para update ka sa lahat ng mga importanteng videos natin. Hanggang sa susunod, God bless mga ka-Bible. Share niyo po ang video nito sa mahal mong pastor.